Ay, ang laki. Yun, oh. Wow. Oh, marami. Wow. Ush, Oh. ilang buto. Patani nga. Di ang patani, yoyo yan. Patani Lalaki nga ng siya. buto niya. Shock. Ayan po ang buto niya. Patani. Kulay pink. Ang cute. Bango. Yan ka, yan. Ilan laman, ma? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baby, nalaglag. Get mo. Ihalo namin sa gulay. Yun. Laki na, Jeep. Mabango ba? Yan ang laman niya. Yan ang laman niya. Jeep, yakin na yung one. Ito na po. Nahulog yung isa eh. Ito po yung pinagbalatan niya. Ang laki ng ano. Gaano po kalaki yan. Tapos ito po yung Sigarilyas. sigarilyas. Ihalo naman sa sigarilyas. Ihalo namin sa gulay. Bye-bye! Meron pa pong dalawa. Actually, marami pa siya Parang pa doon. dun eh. Hindi pa siya Makulang. Ito po yung kanyang buto. Ilaloob namin siya dyan sa gulay. Ito, ha? Okay Lalaki. na, open natin. Sige. Open mo pa yung iba. Daan. Mga kamay ang ma-open. Ano siya? 1, Oy. 2, 3, 4, 5, 6. Di pa siya gaano. Okay na. Isa. Peng, kalasin mo, Peng. Yung ko nga, magkakain ako. Kalasin po natin sa kanya. Medyo baby pa siya. Medyo baby pa siya. Kulang-kulang po, ma. Ma, Pwede kulang-kulang na po. yan. Yung isa magulang na talaga. Pagulangin pa natin yung iba. Ang lalaki, no? Okay, alright. Lutuin. Ayan po yung aming patani. Matigas pala siya. Ah, baby pa. Open Ibaba pa. mo. Open yan. Sana all. Tingnan natin kung ano laman. May laman niyang yoyo. Oh, dandan.